tara na't dagdagan natin ang inyong mga favorite subjects. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! And ang ating lucky player for today ay si Daphne po. Daphne. Anong grade ka na? Grade 5 po. Grade 5. And balita ko, ito naman si Daphne ay top 3. Kaya anong favorite subject mo? English. English. English, ito ang English. Bakit mo favorite ang English? Madali lang po. Madali lang din. As ito, syempre, ang ating pinaka-language sa buong mundo. Alright. Roll the dice. Star. Ikaw ang pipili ng category. Anong gusto mo? English. English pa din. Okay. Alright. Bunot ka na iyong question. Alright. Daphne, bago kita tanungin, go na ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Daphne, and here's my question for you. The word an is used when the word next to it starts with letter A, consonant, B, verb, C, vowel, or letter D, subject. Letter C, vowel. Letter C, vowel. At ang tamang sagot, Daphne, ay letter C, vowel. Ang galing naman. Okay, alam mo ba, Daphne? The word an is used when the word next to it starts with vowels A, E, I, O, and U. At dahil nakuha mo ang tamang kasagutan ay meron kang prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations, Daphne! Thank you po. At talaga nga namang favorite subject ni Daphne ang English dahil hindi siya nagdalawang isip. Nasagot niya agad ang tamang sagot. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!